it all boils down to funding. But happy to note that I think this is the biggest funding yet for universal healthcare. Tsaka yung subsidy for PhilHealth, more than double, no? So, binawi yung nawala na controversial. Ngayon, dinoble this year. So, tinaasan yung budget sa specialty centers, no? I think Mariano Marcos, the medical center, maging specialty center rin yan. So, heart center lang, kidney. So, hindi na po kailangan taga sa Metro Manila, mataga Ilocandia, kahit dito na sa Mariano Marcos, pwede na, no? So, yun yung mga plano natin for the universal healthcare law and the specialty centers. So, still a long way, but at least getting there, dahan-dahan. Kaya nga itong budget season, kinontra natin yung pag-increase ng MAIFIP, no, yung medical assistance for indigents and financially incapacitated persons, no, yung MAIFIP. Although admittedly nakakatulong talaga yan kasi mabilis yan, diretso marami rin tayo matulungan. Pero ito yung hindi pa maganda yung UHC. But now that UHC is already taking off, kailangan si MAIFIP nag-ano na, tawag doon, if-face out na. Kasi hindi natin mapapaganda yung UHC if we continue to rely on guarantee letters. Hindi magte-take off ang universal healthcare. Although admittedly, hindi ako against totally sa MAIFIP. Kailangan pa rin yan natin, mag-iwa tayo ng konti, huwag lang malaki. Because we have to, bias ako kasi ako sponsor and owner ng UHC. Gusto natin mag-take off na ang universal healthcare. And for that to happen, kailangan mabawasan na ang budget ng MAIFIP or dependence on MAIFIP because it undermines the very purpose of universal healthcare na dapat sa universal healthcare, hindi mo na problema saan ka kukuha ng pera. Problema mo saan ka magpagaling. Hindi kailangan mo sa PCSO, sa PAGCOR, sa politiko. No? Yan ang tinatanggal na natin yung patronage politics. And MAIFIP, in a way, still promotes patronage politics. So, ito yung isa sa mga essential features ng universal healthcare law that we want to remove, yung patronage politics. Yung guarantee letters, pupunta ka pa sa politiko, di may utang na loob ka. Diba? Kaya nga universal healthcare, problemahin mo magpagaling. Hindi ka na problemahin pupunta PCSO, PAGCOR, or sa mga politiko. So, yan ang universal healthcare. And hopefully, in 3 to 5 years time, pag naging successful na talaga, ganito na ang UHC. Still a lot of work to be done, pero at least nag-i-improve na from its passage into 2019.